Ilang araw pa ang lumipas, nanatiling payapa naman sa lugar na yon. Walang mga sumagwarang pumunta na siya namang ipinagpasalamat nila. Inakala nila na dahil sa presensya ng dalawang antingerong nagtatanga ng bathala, nasindak na ang mga ito. Ang kaso lang, 2 linggo pa ang lumipas, nagimbal sila uklong sa mga ulat na kanilang nalaman. Narinig nila sa mga engkantong tagapagmasid ang tungkol sa mga sumagwar na umuusad papalapit sa bundok na kanilang kinaroroonan. May mga kasamang matatandang sumagwarang mga ito, kaya nang malaman nila uklong ang tungkol dito, hindi nila naiwasang mabahala. Naniniwala ang kanyang ama at kapatid nito. Mataas ang katungkulan ng mga matatandang nasilayan ng mga engkanto sa hanay ng lahi nito. Dahil dito, hindi na rin nagdalawang isip ang kapatid ng kanyang ama na ikubli ang kinaroroonan nila. Naglatag na rin sila ng mga panligaw sa paanan ng bundok nang sa gayoy mahirapan ng mga ito na makapasok. 1 linggo bago dumating ang pangkat ng mga sumagwar, halos hindi na nila mawari kung ano ang kanilang gagawin. Gustong-gusto na rin nilang lumayo sa lugar na yon, pero di yun pinahintulutan ng kanyang ama. Taliwas kasi sa pag-uugali nila, hindi marunong tumalikod sa tirahan ang kapatid nito. Yun lang din ang lugar sa kanilang lupain kung saan maaari nitong maipalabas ang buong potensyal ng bathala ng bagyo. Paulit-ulit ding sinasabi ng mga ito sa kanila, hindi niya hahayaang makaramdam ng pagkalamang ang mga nilalang na yon sa pamamagitan ng pag-atras nila. Mas pipiliin din itong mamatay sa kamay ng mga kalaban kaysa habang buhay maging duwag. Dahil sa mga katagang inilahad ng kapatid sa paniniwala ng ama ni Uklong, kung kaya't wala naman silang nagawa kundi ang manatili. Sa mga oras na yon, pinaalalahanan sila ng tatay niya ukol sa panganib na makakaharap nila. Hindi na rin ito na ipangako ang kanilang kaligtasan buhat sa tindi ng inaasahan nitong mangyayari. Habang umuusad ang mga araw, animoy nagsisilbi naman yung malaking kalbaryo para sa kanilang lahat. Pakiramdam nila kapag sumasapit ang dapit hapon, papalapit na sa kanila ang katapusan. Gayunpaman, kahit gano'n nakatindi ang nararanasan nilang kaba, hindi doon nagpadaig si Uklong. Sa kabila ng kamangmangan niya, pilit siyang naghahanap ng paraan para makatulong. 2 araw bago dumating ang mga sumagwar, kitang-kita na nila ang mga ito mula sa tuktok ng bundok. Habang nagkukuta ang mga nilalang na yon ilang milya ang layo sa kanila, hindi nila maipagkakaila ang pagkakasiyahan ng mga ito. May mga sumisigaw, umaatungal, habang kumakatay ng tao. Kaya naman yung nakita nila Uklong ay dahil sa tulong ng mga engkantong may matalas na paningin. Para masipat din nila ang kasalukuyan nitong nakikita, may galamay yung idinikit sa mga noo nila. Dahil sa ganoong sitwasyon, nasilayan nila ng malapitan ang pangkaraniwang anyo ng mga sumagwar. Sa tao nitong wangis, hindi ka talagang magdududang isa yon sa pinakaunang lahing usbong ng aswang. Kung titingnan kasi, para lang itong mga pangkaraniwang taong naninirahan sa baryo. Wala kang makikitang kakaiba, maliban na lamang sa mga mata nilang kulay itim at pula. Ayon sa kanyang ama, hindi ganon ang mga mata ng sumagwar kapag umaga. Karaniwan nila itong ginagamit tuwing gabi upang masigurong lahat ay nakikita nila. Sa pamamagitan din ng mga matang yon, nagagawa ng mga sumagwar na masilayan ang mga engkantong nagmamasid sa kanilang grupo. Dahil sa ganon nilang abilidad, walang mga engkanto ang nangahas na lumapit. Matapos naman nilang masilayan ang sitwasyon ng mga ito,
pinili naman nilang manatili sa kanilang kinaroroonan. Upang hindi rin makita ng mga sumagwar ang kanilang lokasyon, inutusan ng kapatid ng kanyang ama ang bathala para balutin ng makapal na ulap ang lugar nila. Nagsimula na ring bumaba mula sa alapaap ang mga engkantong tagasunod nito, na siya namang mabilis na pumalibot sa bundok kung saan sila nagtatago. Nang mapagtanto naman ng ama ni Uklong ang tungkol dito, agad naman yung humingi ng tulong sa bathala ng kalikasan. Sa pamamagitan ng mga puno sa bundok, gumawa yun ng mga nilalang na magsisilbing katuwang nila sa nalalapit na labanan. Sa pag-usad pa ng mga sumagwar, naging abala naman sila sa pagpaparami. Pagkaraan lamang ng isang araw, binalot ng libu-libong nilalang ang bundok na yon. Habang tumatagal, unti-unti na ring lumalapit sa kanila ang mga pangkat ng kalaban nila. Pagdating naman ng mga ito sa paanan ng bundok, doon nila nasilayan ang halos hindi masukat nitong bilang. Maliban sa mga sumagwar, may mga kasama rin itong malalakas na uri ng sigbin at mabababang lahi ng mga aswang. Meron din itong mga daladalang kagamitan na kayang pumukol ng malalaking mga bato. Pagtigil naman ng hukbo ng mga nilalang sa paanan ng bundok, narinig na nila sa kauna-unahang pagkakataon ang mga nakakapangilabot nitong pag-angil. Sa puntong yon, halos hindi na niya magawa pang kumilos buhat sa matinding takot na kasalukuyan niyang nararamdaman. Nang masipat naman yon ng kanyang ama, banayad naman siya nitong hinawakan sa ulo, sabay wika ng, "Huwag kang mag-alala. Gagawin namin ang lahat ng aming makakaya para maprotektahan kayo. Dito ka lang, anak. Bantayan mo ang nanay mo." Nang marinig naman niya ang sinabi nito, tumangulang naman siya hudyat ng kanyang pagsang-ayon. Matapos naman ang kanilang naging pag-uusap, hindi na rin yun nag-alangan pang lumabas ng bahay. Pagsarado naman ito ng pinto, napaupo lang naman siya sa isang tabi habang maiging pinag-iisipan ang mga susunod na mangyayari. Sa kasagsagan naman ng pag-atungal ng mga sumagwar sa paanan ng bundok, pilit namang naghanap ng paraan itong si Uklong upang masilayan ang mga mangyayari. Inaasahan niya kasi noon, magiging madugo ito dahil sa dami ng mga nilalang na sangkot sa nalalapit na labanan. Bawat isa sa mga ito, hangad masilayan ni Uklong sa paniniwalang mapapalawak noon ang kanyang mga nalalaman. Ilang minuto pa ang lumipas, napadpad siya sa isang tagong silid na tanging ang may-ari lamang ng bahay na yon ang nakakaalam. Pagsilay naman niya sa loob nito, tumambad sa kanya ang isang hindi gaanong kalakihang kawa na may nakaimbak na tubig sa gitna. Noong una, wala naman siya roong napapansing kakaiba. Pero habang unti-unti siya roong lumalapit, may nakikita siyang kung anong bagay sa ilalim ng tubig. Pagharap naman niya sa kawang yon, doon tumambad sa kanya ang buong estruktura ng bundok, kalakip yung mga nilalang nakaanib sa puwersa ng kanyang ama. Napakahirap paniwalaan ang bagay na yan. Gawa ng papaano siya nagkaroon ng ganoong abilidad sa pamamagitan lamang ng pagsilay sa ilalim ng tubig. Ayon nga kay Uklong na, sa mga oras na yon para siyang nanonood ng palabas. Nasa itaas ng magkabilang panig ang kanyang mga mata, kung saan nakikita niya ng malinaw ang lahat ng nangyayari sa lugar. Base sa mga nasilayan noon ni Uklong, binubuo ng mga parang taong engkanto ang puwersa ng tatay niya at kapatid nito. Ang mga engkantong nagmula sa alapaap, binabalot ng usok ang katawan, saan mang lugar yon pumunta. Sibat lang din ang pangunahing sandata nila na may kakayahang gumawa ng ilusyon sa sandaling ipinupukol ito sa kanilang kalaban. Ang mga nilalang din yon ang pangunahing depensa sa dalawang antingero dahil nakahanay ito sa pinakamalapit sa kanilang kinaroroonan.
Sa unang bahagi naman ng mga nilalang na yon ay ang kawangis ng bathala ng kalikasan. Gawa sa kahoy ang purong katawan nito, ngunit may wangis yung parang sa tao. Sa sumunod na manahanay, naroon ang mga engkantong nakasuot ng makakapal na baluti. May daladala rin yung kalasag, kalakip ng malalaking palakol. At ang nasa pinakaunang hanay naman, mga malaahas na nilalang na binubuo ng purong mga pangil ang mga ulo. Maputla rin ang katawan ng mga ito at napakabilis nitong maghukay sa lupa. Dagdag pa ni Oklong na sa sobrang dami ng mga ito, marami sa mga nilalang na yon ang piniling magkubli na lang sa ilalim ng lupa. Sa kabilang dako naman, naroon ang puwersa ng mga sumagwar kasama ng hukbo ng mga ordinaryong aswang. Nagkalat din sa paanan ng bundok ang hindi mabilang na mga sigbing, kalakip ng mga alipin nitong tao na siyang nagpapagana sa mga makinaryang dinala ng mga ito. Maya-maya pa, bigla naman niyang nasilayan ng paligid ng malalaking tipak ng bato na ipinukol ng mga kalaban nila. Pagsilay naman doon ng kanyang ama at ng kapatid nito, agad naman yung nag-utos ng paglusob sa kanilang mga kasamahan. Pagkarinig naman ng mga nilalang ng utos, para naman itong malakas na simoy ng hangin na bumaba mula bundok. Nagsimula na rin kumilos ang dalawang bathala upang masigurong makakarating ang puwersa nila sa kinaroroonan ng kanilang mga kalaban. Ilang segundo pa ang dumaan, nagsimula na nga ang digmaan sa panig ng dalawang magkalabang puwersa. Habang pinipigilan ng mga aswang ang mga tauhan ng kanyang ama, pilit na manoong nagpapakawala ang bathala ng bagyo ng malalamig na simoy ng hangin. Sinasabayan na rin yun ng pagkidlat, kalakip ng mga maliliit na buhawi na bigla na lamang lumilitaw sa lugar kung saan nagaganap ang paglalaban. Sa pagpapatuloy naman ng ganoong pangyayari, halos kitang-kita niya kung papaano mamatay ang mga engkantong tinawag ng dalawa. Ganon din na nangyari sa kabilang panig, kaya habang tumatagal parehong lumiliit ang kanilang mga bilang. Kahit nagkakagulo na sa lugar na yon, di naman niya nakikitaan ang mga matatandang sumagwar ng paggalaw. Ganon din ang ginagawa ng kanyang ama at ng kapatid nito, na parabang naghihintay lang yon ng isang pagkakataon. Pagkaraan pa ng kalahating oras, may mga sumagwar na lumundag sa kanilang harapan na nagtatangan ng nalasong mutya ng salsagan at kidlat. Pagsilay naman ito sa dalawa, agad naman yung nagpakawala ng dalawang itim na bakal na ubod ng talas. Binalot yun ng bisa ng kidlat, kaya paghiwalay nito sa kanilang mga kamay, dali-dali yung lumipad patungo sa kinaroroonan ng kanyang ama. Nang masipat naman ito ng tatay niya, agad naman itong gumawa ng harang gamit ang mga kahoy sa paligid. Agaran din noon ang ginawang pagpapakawala ng sibat ng mga engkantong naninirahan sa ulap, dahilan para tamaan ito ang sumagwar na nagtatangan ng mutya ng salsagan. Mabilis na pumanaw ang nilalang na yan, at bago pa man yun lumagpak sa lupa, purong kalansay na ito. Dahil sa ganoong pangyayari, nakarinig naman sila ng pag-atungal mula sa mga matatandang sumagwar. Alam ng ama ni Oklong kung ano ang ibig ipahiwatig ng atungal na yon, kaya nang marinig nila ito, hindi na sila nagdalawang isip pa na tumulong sa puwersa ng mga engkanto. Pagsugod naman ng kanyang ama at ng kapatid nito, bigla namang bumuhos ang malakas na ulan sa buong paligid. Nagsimula na ring bumalot ang mas makapal na ulap, dahilan para maging limitado na lamang ang paningin ng mga sumagwar. Mabilis ding lumakas ang simoy ng hangin na sinasabayan ng malalakas na pagkulog at pagkidlat. Kalaunay nagkaroon na doon ng malalakas na unos na siyang walang sawang bumabayo sa kanilang mga kalaban. Ngunit sa kabila nito, nagpatuloy pa rin sa pakikipaglaban ang nilalang. 2 oras pa ang lumipas, bilang na lamang ng mga daliri
ang mga engkantong nakikipaglaban sa panig ng kanyang ama at ng kapatid nito. Sa puwersa naman ng mga sumagwar, nagsimula ng kumilos ang mga matatandang namumuno sa grupo. Paggamit naman ng mga ito ng tangan nilang mutya, doon na silayan ng ama nila Uklong ang isang malaking anino na pawang sumisimbolo sa bathala ng kadiliman. Matapos naman yung maisakatuparan ng 3 matatandang sumagwar, abot tenga naman ang pagngisi nito sa kanila, kasabay ng pagwika ng isa sa mga ito ng, "Hindi lang kayong may kapangyarihan ng bathala. Humanda kayo, sapagkat dito na magsisimula ang totoong laban." Nang marinig naman ng tatay niya ang sinabi nito, agad naman yung naghanda habang hawak-hawak ang matalas nitong tabak. Kahit napakalamig na rin ang kanilang nararamdaman, di yun sapat upang manghina ang kanilang katawan. Halos hindi nga yun nakitaan ng panginginig ni Uklong na parang meron itong likas na pangpainit sa katawan. Makalipas pa ang ilang minuto, nang makapaghanda na ang dalawa, kasama ng mga natitirang engkanto, buong puwersa nilang sinugod ang kinaroroonan ng 3 matatandang sumagwar. Pagsilay naman ng mga ito, hindi naman yun nagdalawang isip na pakilusin ng bathala ng kadiliman na kanilang tinawag. Sa isang iglap, mabilis naman yung sumugod sa kanilang kinaroroonan na siyang naging sanhi upang tumulong na rin ang 2 bathalang nagkasundo sa kanilang pangkat. Pagsalag naman ng 2 sa ataking yon, agad namang sinunggaba ng kanyang ama ang isa sa mga sumagwar habang walang habas yung pinagtatataga ng hawak nitong tabak. Nagawa naman yung maundaya ng saksak sa may kaliwa nitong balikat, pero hindi yun sapat para panghinaan ang nilalang na yon. Paglayo naman ng matanda sa ama ni Uklong, agad naman yung humugot ng itim na bakal sa loob ng sistema nito na siya namang ginamit nito upang makipaglaban doon ng harapan. Sa kasagsagan naman ng pagbubuno ng 2, naging abala naman ng kapatid nito at mga kasamahan nitong engkanto sa pakikipaglaban sa 2 pang natitirang matanda. Hanggat maaari, pinalayo nila yon sa bathala ng kadiliman upang hindi ito magkaroon ng pagkakataon na makipag-isa sa nilalang. Sa sandali kasing gawin ito ng 3, magkakaroon ng hindi masukat na kapangyarihan ang bathala. Sa sandaling mangyari ang bagay na yan, mapipilitan silang magsakripisyo upang mailabas ang totoong kapangyarihan ng mga bathalang gumagabay sa kanila. Sa pagpapatuloy ng ganoong pangyayari, matagumpay naman nilang nailayo ang 3 sa bathalang tinawag ng mga ito. Nang mapagtanto naman yun ng bathala ng bagyo at kalikasan, hindi na rin yun nagdalawang isip pa na daragin patungo sa kabilang parte ng bundok ang nilalang. Dahil dito tuluyan na yung nailayo ng 2 sa lugar kung saan nangyayari ang digmaan. Nang mapagtanto naman yun ng kanyang ama, hindi naman yun tumigil kakaatake sa mga nilalang. Hanggang sa kalaunay nagpa siya ng 3 matatandang sumagwar na umatras na muna. Pagdistansya naman ng mga ito sa kanilang kinaroroonan, kitang-kita nila ang mga pinsalang muntik nang tumapos sa buhay nito. Pag-antala naman ng naganap na digmaan sa magkabilang panig, doon na nagsimulang magbigay ng utos ang 3 sa kanilang puwersang patuloy pa ring nakikipaglaban. Nang marinig naman ng mga ito ang hudyat ng pag-atras, dali-dali naman yung bumalik sa kinaroroonan ng kanilang grupo. Nang mapansin naman yun ng kanyang ama, agad naman itong inutusan ng mga engkantong natitira na umatras na rin muna. Sa isang iglap, agad na binalot ng katahimikan ang buong paligid. Gayunpaman, kahit hindi gumagawa ng hakbang ang magkabilang panig, nanatiling nakahanda ang bawat isa. Pagkaraan pa ng ilang minuto, nasipat naman ng kanyang ama ang dahan-dahang paglapit sa kanila ng 3. Nang mapagtanto naman nilang makikipag-usap ito,
Mahinahon naman nila yung nilapitan upang mapakinggan ang panig ng mga ito. Nagbabaka sakali kasi silang dalawa na baka sa pag-uusap nila matuldukan ng hidwaan sa kanilang mga panig. Para sa ama ni Uklong, mas magiging pabor ang ganoong sitwasyon, lalo na kung mapagkakatiwalaan ang salita ng tatlong matatandang sumagwar. Sa totoo lang, hindi naman sila naniniwalang may karangalan ng salitang magmumula sa bibig ng mga ito. Pero kahit papano, nais pa rin nilang mapakinggan ang mga sasabihin ng mga ito. Maya-maya pa, pagharap naman doon ng kanyang ama, bigla namang nagwika ang isa sa mga ito ng, Malakas pala kayo kapag nagsanib puwersa. Hindi namin inaasahang mangyayari ang ganitong pagkatalo sa aming hanay. Kadalasan kapag lumalakad kami, panalo ang aming naiuuwi. Pero sa pagkakataong ito mukhang babalik kami ng talunan. Ito na marahil ang huling pagkakataong magkikita tayo. Ang pagkatalo ng isang sumagwar magdudulot ng kamatayan para sa bawat isang nakaligtas. Ngayon, hindi rin dito matutuldukan ang lahat-lahat. Matapos kaming mahatulan, nasisiguro kung may papalit sa amin. Yon ang kailangan ninyong paghandaan. Kasabay ng pagwika ng matanda, ay ang dali-dali naman itong pagtalikod sa kanila. Pinalaho na rin ito ang diwata ng kadiliman, hudyat ng kanilang pagkatalo. Hindi naglaon, mabilis naman yung naglakad papalayo. Di na rin sila nito nilingon hanggang sa tuluyan na itong makalayo ng bundok. Matapos ang mga pangyayari, naiwang tulala naman ang dalawa sa lugar kung saan nila narinig ang mga katagang binitawan ng sumagwar. Hindi man yun kapani-paniwala sa una. Sa katagalan ay naunawaan nilang meron din palang mahigpit na batas na sinusunod ang mga nilalang na yon. Marahil ay kaya nito nailahad ang ganoong bagay ay dahil sa hangad nitong magbago sa kahuli-hulihang buhay na tatamasin ito. Matapos naman nilang maunawaan ang tungkol sa bagay na yon, nakaramdam sila ng hiwaga sa buhay na tinatamasa ng mga nilalang na yon. Ang buong akala kasi ng ama ni Uklong, walang ganoong pag-iisip ang mga sumagwar. Naniniwala silang nakatuon lang ang wisyo nito sa pakikipaglaban at sa pagsamsam ng kapangyarihan ng mga antingerong kanilang mapapaslang. Maya-maya pa, nang mapalaho na ng kanyang ama ang lahat ng nilalang na tinawag nito, dali-dali naman yung umakyat patungo sa tuktok ng bundok. Nang masipat naman yun ni Uklong, pilit naman niyang ibinalik ang kanyang wisyo sa kanyang katawan. Dahil unang beses din niya yung sinubukan, hindi niya maipagkakailang wala siyang ideya kung papaano ito gawin. Mabuti na lang, bago pa man makapasok ang dalawa sa loob ng bahay, nagawa na niyang maibalik ang kanyang kamalayan. Matapos nun, dali-dali naman siyang tumungo sa kinaroroonan ng kanyang ina. Pagupo naman niya sa tabi nito, pilit naman siyang nanahimik upang magpatay mali siya sa kanyang mga nakita. Ang buong akala kasi noon ni Uklong, hindi yun napansin ng dalawa, subalit pagdating naman ng dalawa sa kanilang kinaroroonan, agad naman siyang inabisuhan ng tatay niya na mag-ingat sa lahat ng gamit na kanyang makikita sa bahay. Dagdag pa nito na, hindi porke bahayo ng kapatid nito sa paniniwala, ligtas na para sa kanila ang lahat ng kargang naroroon. Pagkalahad naman ito ng mga bagay na yon, tumangulang naman siya habang pilit pinag-iisipan kung papaano yon nalaman ng kanyang ama. Ilang minuto pa ang lumipas, lumapit na rin sa kanya ang kapatid nito, kasabay ng pagwika nito ng, Kanina, kitang-kita ka namin sa alapaap. Malayo ka, iho, pero ramdam namin ang wisyo mo. Pasalamat ka na lang at hindi ka napagtuunan ng pansin ng mga sumagwar. Alam mo kung yun ang nangyari, di ka na makakabalik sa katawan mo.
Matapos naman itong mailahad ang mga katagang yon, abot langit naman ang naramdaman niyang kaba. Akala ni Uklong hanggang doon na lamang ang mangyayari sa kanila. Pero ilang araw pa ang dumaan, muli na naman silang nagkaroon ng malaking problema. Base kasi sa ulat na nasagap ng dalawa, may pangkat na naman ng mga sumagwar ang umuusad papalapit sa kanila. Kagaya ng una, nanindigan pa rin ang kapatid ng kanyang ama na hindi sila aalis sa lugar na yon. Ang kaso lang sa puntong yon, wala na silang mga kaibigang masasandigan. Yung mga engkantong nakaligtas sa unang digmaan, kasalukuyan pa rin nagpapagaling buhat sa mga tinamo nitong pinsala. Kahit umabot din yon sa nakatakdang araw, hindi ito sapat para harapin ang dami ng kanilang mga kalaban. Dahil dito, nagdesisyon ang kanyang ama na pababain na sila ng bundok. Hangad man itong sumama, hindi yun maaari sapagkat obligasyon na nito ang tumulong sa kapatid niya. Unang-una kasi, sila naman ang naging dahilan kung bakit nagulo ang pamumuhay nito. Kung iiwan din nila yon, habang buhay nilang mararamdaman ng matinding pagsisisi sa pagkawala nito. Nang marinig naman ni Uklong na naging pasya ng tatay niya, nagpumilit naman siyang manatili pero hindi na siya nito pinaunlakan pa. Ayon dito, mas kailangan siya ng kanyang ina, kaya dapat lamang na siya ay sumama. Matapos nitong mailahad ang tungkol sa bagay na yan, hindi na tumutol pa itong si Uklong. Noon ding mismong araw, umalis sila ng bundok. Nagpakalayo-layo sila at sa mga sumunod pang araw, nakasilong sila sa mga baryong malalapit. Nang ilang milya na lang ang kanilang layo sa bundok na yon, kitang-kita nilang mag-anak ang pagkakaroon doon ng kulog at itim na ulap na animoy nakayakap sa tuktok nito. Alam ni Uklong na kasalukuyan ang nagaganap ang digmaan, kaya sa halip na mag-alala, ipinagdasal na lamang niya ang kaligtasan ng kanyang ama. Subalit sa pagdaan pa ng mga araw at buwan, wala na siyang naging paramdam sa mga ito. Sinubukan niyang bumalik sa bundok na yon pero wala na siyang nadatnan. Ang tanging nakita niya roon ay ang dalawang bathalang minsang gumagabay sa mga ito. Wala mang ideya si Uklong kung papaano yun kausapin, kaya nanatili talagang misteryo ang pagkawala ng kanyang ama. Magmula noon, pilit siyang gumawa ng paraan para magkaroon ng mga senyales kung saan yun napadpad. Ang problema lang pinuno, hindi pa siya natuturuan o napapasahan man lang na kahit katiting na karunungan ng tatay niya. Dahil sa ganoong problema, wala siyang nagawa kundi habang buhay na pag-isipan ang mga pinagdaanan ng kanyang ama. Lumipas pa ang mahabang panahon. Isinikreto ni Uklong ang lahat ng kanyang mga nakita. Kaya niya yung ginawa ay dahil sa paniniwalang pagtatawanan lang siya ng mga taong makakarinig ng kwento niya. Ngayong pangkasalukuyan, hindi na siya nag-iisip ng ganon. Ang nais na lang, maipaalam sa kanyang mga kamag-anak ang tungkol sa sakripisyong ginawa ng tatay niya. Palagi kasi sila nitong sinasabihang iresponsable ang kanilang ama, kaya sila lumaki na walang padre de pamilya. Pero alam niyo ba, magpahanggang sa ngayon, naniniwala pa rin si Uklong na ang mga nilalang na yon ay nagtatangan ng matinding impluwensya sa lipunan. Paulit-ulit rin niyang sinasabi na nasa paligid lang natin ang mga sumagwar. Okay. Opinyon ko sa kwento. Alam nyo, sobrang bitin talaga ako rito. Kasi, ina-expect ko lalabas yung bathala ng apoy. Yun yung pinakadelikado sa lahat-lahat ng bathala. Kasi sumusunog siya ng gubat. Ina-expect ko rin na yun ang makukuhang bathala ni Uklong. Kasi, malamang sa malamang gagabayan siya ng tatay niya, tuturuan siya kung paano kunin yung mga ganong klase ng bathala. Pero hindi, doon na naputol, sa kanya na natigil.
'Diba? So, ngayon, ang tanong, ano kaya nangyari dun sa magkapatid? Malinaw naman siguro na parang napatay sila o natalo sila. Kasi yung dalawang bathala, nakita pa ni Uklong sa dulo eh. Kaso hindi niya alam paano nga kakausapin yun. Baka may ibang dialektong ginagamit o ibang pampaamo na ginagamit yung tatay niya tsaka yung kapatid nun para makausap yun. So, wala talaga tayong hihintay na next part pa. Pero ako talagang bitin na bitin ako kasi ang dami kong hinihintay na bathala. Marami silang binanggit na klase ng bathala. Pero parang 3 lang nabanggit o 2 nga lang eh. 'Di ba? Tapos yung sa kabilang side naman, dun sa mga sumagwar, na yun nga yung diwata ng dilim. So, ibig sabihin, kaya rin nilang magtawag. Pero alam nyo, sa totoo lang, pinaka nakakakilabot na part dito sa kwento na to. Kahit maiksing series to, siksik na siksik to, tapos sobrang ganda. Pero ang pinaka nagpakilabot sa akin, yung sinabi ni Uklong sa dulo. Nakaramihan sa mga sumagwar, malakas ang impluwensya sa lipunan. Tapos nasa paligid lang natin sila. Though walang pinapatamaan si Uklong dito, wala siyang binabanggit na kahit ano, pero nagbibigay siya sa atin ng ideya kung nasa san pa tong mga sumagwar na to. Kasi ang sabi rin ng matandang sumagwar, na kahit mamatay sila, meron at merong papalit sa kanila. So yung lahi nito, infinite to. Hindi to mauubos. So, hindi natin masasabi na kayo rin. Hindi nyo rin masasabi na baka yung nagkukwento rito ngayon isang sumagwar. Kaibigan nyo, sumagwar. Mga binoboto nyo, sumagwar, di ba? Di natin masasabi. Pero, alam nyo, labas na tayo ron. At least tayo, nabubuhay tayo ng normal lang, di ba? Kung may ganito mang digmaang nagaganap, paubayan na natin to sa mga sobrang lalakas na kapanig natin na nasa kanan. Pero overall, kahit maiksing serye to, saksakan at sobrang ganda nito. Bitin lang talaga. May mga question mark pa ako sa kwento, pero okay na ako ron. Nasagot naman na yung dulo eh. Pero syempre, kayo pa rin. Kung may opinion kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.